Mamaya. Hello, hello. Hello everyone. Hello, Sir Jerry. Thanks so much sa patamsak. MS Adventure. Salamat. Salamat, Sisi. Thanks so much. Loading. Loading agad. Grabe naman si loading. Bisaya ka, Mama Nurse. Ilocana, Sisi. Ilocana ako, Sisi. MS. Kahit mag 1 hour lang ako ngayon kasi nalulubat na yung sipit ko. hindi ko na-charge kanina sa pagtambay kay Manang Lewi. Tamsak dan, Mama Norm, sabi ni Sir Kuya Jerry Vlog. Thanks so much, Kuya Jerry Vlog. MS Adventure, tamsak, sabi niya. Salamat, salamat. Loading Tugas, sabi ni MS Adventure. Kuya Jerry Vlog, Bisaya ka, Mama Norms. Makabahol. Ilocana ako, Sir Jerry. Makabahol. Ano yun? Makabahol. Thanks so much, guys, sa mga patamsak nyo. Ingat sa Pinas sa mga tinatamaan ng bagyo ngayon. Ingat po kayo.
Lola Emma's Vlog, thumbs up dan, sabi ni Lola Emma's Vlog. Salamat, salamat Lola. Lola Emma's Vlog. Thanks so much po sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Salamat po. Nahuli kayo sa pagpunta kay Manang Levy. Thumbs up dan, sabi ni Lola Emma's Vlog. Salamat po sa patamsak. Ikitleng, thumbs up dan darling host, sabi ni Ikitleng. Salamat. Salamat Ikitleng sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat sa patamsak po. Naantok na si host. Pagod maghapon.
Teacher Jomar, tamsak gandang host, sabi niya. Sir Jomar, salamat sa pagdalaw sa aking bahay. Salamat po. Bigyan kita ng jacket mo. Ayan. May jacket dyan, host. Nilalamig na po ako. Haha, sabi niya. Ayan na, Sir Jomar, may jacket ka na. Salamat sa pagdalaw. Ganyan nga ako, host eh. Ay, ganyan nga ako, sir eh. Pagka ako nang nag-ELS, wala ng tao. Pero pagka ako ang sumuport, naka full support. Shout out kay Kuya Jerry, sabi ni Sir Jomar. Na kay ano sila, Madil Cruz siguro, Sir Jomar. Late na kasi yung pag-ELS ko eh. Kasi nga diretso tayo kay Mabi from 5 o'clock. Tapos kanila lang natapos. So ayan, late na. Tapos pagka araw naman, di naman ako po pwede kasi andito naman yung mga amo ko. Ang hirap din. Kaya ganito lang talaga yung yung oras ng pag-ALS ko pag nasa bed na ako. Okay lang po yan, host, sabi ni Teacher Jomar. Kasi nga sir, late na. Very late na. Kaya pagka hindi ko na kaya talaga, inaantok na, minumute ko na lang. Tapos nag-e-end na lang siya hanggang malubat. Ayan, iiwanan ko na lang dyan. Kaya nakaka 5 hours ako. Pero tulog na ako nun. Wala na akong kamalay-malay na. Tapos siya nang mag-e-end. Gladly made, tamsak host, sabi niya, salamat madam gladly made sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much, Madam Gladly made. Teacher Jomar, hahaha, natutulog din. Natulog din ang CP, hahaha. Hindi, Sir Jomar, hindi natutulog yung CP ko, basta andyan lang yan. Tapos pagka nalubat, saka matutulog yung CP ko. Gladly made, hello po sa inyong lahat, sabi ni Madam Gladly made. Salamat madam sa pagdalaw. Sa patamsak mo, salamat po. Hi Madam Gladly made, sabi ni Teacher Jomar. Dikit na kayo Sir Jomar ni Madam Gladly made.
Hello po, Sir Jomar, sabi ni Madam Gladlimit. Wala ka bang Madam Gladlimit, wala ka bang LS ngayon? Wala kang mga palaro dyan? Sorry, nung nagpunta ako sa'yo, talagang pagod na yung katawan ko, kaya hindi ko na naantay na natawag pala ako, nabunot pala ako ng palaro mo. Teacher Jomar, dikit po tayo, ma'am, sabi ni Teacher Jomar. Hindi pa ba kayo dikit ako, Sir Jomar, sabi ni Madam Gladly Maid. Bago po kasi ako host, sabi niya. Gladly Maid, bago po kasi ako host, sabi niya. Opo. Akala ko dikit na kayo ni Sir Jomar. So, magdikitan na kayong dalawa, maglablaban na. Sa kayong mga nasa taas, baka hindi nyo pa kadikit. Laisangot Vlogs, hello Mama Norms, sabi niya. Salamat. Salamat Sisi, Laisangot Vlogs. Ayan, makipagdikitan ka, may mga bago dyan. Good evening po, sabi ni Laisangot Vlogs. Salamat Sisi. Ba't gising ka pa? Gising ka pa? Dan tamsak Mama Norms, sabi ni Laisangot Vlogs. Salamat. Salamat Sisi sa tamsak mo. Ayan, makipagdikitan ka dyan sa mga andyan. Mga bago din sila ngayon. Teacher Jomar, nagbaba na siya ng kanyang bahay. Ayan, Laisangot Vlogs, nagbaba ng kanyang bahay si Sir Jomar, lablabin mo na siya. Gladly Maid, bago po ako sa YT, hehe, baby pa po bahay ko, hehe, sabi niya. Madam Gladly Maid, ayan. Teacher Jomar, balikan ko po kayo basta may bakas, sabi niya. Ayan, Laisangot Vlogs, you're always welcome, Mama Nors, sabi ni Laisangot Vlogs. Laisangot Vlogs at Gladly Maid, hello po, sabi ni Sis Laisangot Vlogs. Laisangot Vlogs at Teacher Jomar, hello po, sabi ni Laisangot Vlogs. Ayan, makipagdikitan ka na dyan, Laisangot Vlogs. Mga bago po sila sa aking GC. Gladly Maid, hello po, Teacher Jomar. Hi Ma'am Lisa, sabi ni Teacher Jomar. Magbaba ka rin ng bahay mo, Laisangot Vlogs, para madali ka nilang madikitan. Ayan, nagbaba na ng bahay si Teacher Jomar. Medyo bago-bago rin si Sir Jomar. Baby pa yung kanyang bahay, at saka si Madam Gladly Maid. Mas mas marami pa yung bananas mo, Laisangot Vlogs, kaysa sa kanila. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Laisangot Vlogs. Hello, hello, sabi niya. May GC po kayo, Mama Norms? Yes. Nakasali ako sa team Pinakbet kay Manang Libis Channel. Yan, Laisangot Vlogs, pasali naman po, hehe, sabi ni Laisangot Vlogs, sure. Iaano ko muna kay admin na isasali ka niya. Ang LS niya, tuwing 5 o'clock ng hapon, punta ka doon, pagka para sabihin ko, pero i-chat ko si Manang Libby na isali ka din sa GC namin na Pinakbet team. Okay? Tuwing 5 o'clock ng hapon siya, tapos marami siyang mga palaro. Nagbibigay siya ng WH,
tuwing may LS siya. Tapos may mga niya. Actually, last nung LS niya, nung Grand LS niya, naka 700 Gcash ako, nanalo ako sa kanya. Kaya punta ka rin sa LS niya tuwing alas 5 ng hapon. Gladly made. Sandali lang host, lipat ako kasi phone gamit ko, sabi ni Gladly made. Sige po madam. Sige lang po. Teacher Jomar, Ma'am Liza, bukas kita balikan para di kainin ni Lolo saging, sabi ni Teacher Jomar. GC Explore, tamsak host, tamsak dan host, sabi ni GC Explorer. Thanks so much, Sis Gisa. Ayan, si Teacher Jomar, baka hindi pa kayo dikit. Nagbaba ng kanyang bahay. Teacher Jomar, dikit tayo kaibigan, sabi niya. Ayan, maglablaban na kayo. Nagbaba ng kanyang bahay si Teacher Jomar. Sis Gisa Explorer, baka hindi mo pa kadikit si Teacher Jomar. Bibi pa ang kanyang bahay. Sorry host, now lang ako free. Okay lang sisi. Ganyan tayo eh. Ganyan tayo. Pati rin ako kung minsan di rin ako nakakadalaw sa mga LS mo. Kaya ayan. Pagka may premiere ka, doon ako nakakapunta. Kaya ayan, support lang tayo, sisi. Salamat guys sa 5 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Thanks so much. Mama Norms, nawalan po ako signal eh. Okay lang. Okay lang. Teacher Jomar, Mama Norms, kanta ka po muna. Yan. Ang lakas nga ng video okay dyan sa baba, Sir Jomar. Kaya kung minsan minumute ko kasi ang lakas talaga. Tapos yung banda. Kasi dito sa street namin, dito sa may bahay namin, sa baba, puro mga club, tapos karaoke bar, ganun. Tapos mga restaurant. Kaya maingay. Kaya kung minsan minumute ko. Kaya palaging puyat si host. Kaya kung minsan nakakatulog ako sa aking LS. Baka sa mga LS ko, baka naririnig yung hilik ko. Kasi kung minsan hindi, nakakalimutan kong i-mute. Kaya ayan. Tapos Teacher Jomar, katabi ko yung alaga kong matanda. Kaya tingnan mo yung boses ko. Buti naririnig mo. Hindi ako pwedeng mag-ingay kasi katabi ko yung matandang alaga ko. Kaya po pala. Yes, Sir Jomar. Grabe dito. Napupuyat na nga ako sa alaga kong matanda. Napupuyat pa ako dyan sa mga nagkakaraoke na yan. Gladly made, Teacher Jomar at Liza Vlogs. Dikitan ko kayo bukas, sabi ni Madam Gladly made. Gladly made. Host, pwede po ako magbaba ng bahay. Sure. Baba niyo ng bahay niyo. Visa Explorer, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Madam Gladly made. Nagbaba rin ng kanyang bahay si Sis Visa Explorer. Dikitan mo na siya.
Magbaba ka na rin ng bahay mo, Madam Gladly Maid, para isdain ka na nila. Giza Explorer at Teacher Jomar Dandikit, sabi ni Giza Explorer. Ayan, Sir Jomar, dinikitan ka na daw ni Sis Giza Explorer. Balikan na lang. Pagka makita mo yung bakas niya, pakibalikan na lang. Para tulong-tulong tayo na mapaangat natin yung mga bananas natin. Yes, Explorer, Sir Jomar, magaling lang po ako mag-count kapag pera usapan. Ako, dumikit na din ako sa'yo, ma'am. Dapat pala bukas na lang. Okay lang, Sir Jomar. Hindi naman yan. Please, wag niyo po skip harang po, sabi ni Giza Explore. Yes po, sa mga hindi pa monetize dyan, yung mga napupuntahan yung mga bahay, pagka may harang na, don't skip the harang para makatulong din tayo. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Sis Gladly Maid. Ayan guys, tikitan nyo na rin si Madam Gladly Maid. Giza Explorer, okay lang po, Sir Jomar, sabi ni Giza Explorer. Ayan, Giza Explorer, si Madam Gladly Maid, baby pa rin ang kanyang bahay. Pakidikitan na rin para madagdagan din yung kanyang mga bananas. Pati rin si Sir Jomar, baby pa rin yung kanyang bahay. Pero na siya kanina, first LS na siya. Naka 1 hour 30 minutes yata siya kanina, yung first LS niya. Salamat sa 5 million people in the house. Thank you guys. Ay, may message si Sly Sangot Vlogs. Nawalan daw siya ng data. Nawalan ng signal. Kasi may bagyo sa Pinas ngayon. Salamat guys sa pag-stay. Ayan, naka 40 minutes na tayo. Gladly Maid, dito explore. Dikitan din kita, paantay lang kasi baka mahalata ni Lolo kasi dami akong nahulog na saging, sabi ni Madam Gladly Maid. Sis Explorer at Gladly Maid, dan dikit po, sabi ni Sis Explorer. Giza Explorer, katakot ang intro mo. Hahaha, sabi ni Giza Explorer. Bakit katakot ang intro niya? Si Giza Explorer at Gladly Maid, no worries baby, sabi niya. Gladly Maid, salamat Giza Explorer. Ayan, si Madam Gladly Maid ay nasa US. Si Sis Giza Explorer, Madam Gladly Maid ay andito rin siya sa Hong Kong. Ayan, super baby pa ang bahay niya. Yes,
mga ilang weeks pa lang siya, sis. Delivery, Norway po, hehe. Ay, Norway. Norway pala, akala ko US. Ay, kasama mo pala si Manang Lady. Ah, Why? Yung mga hurt cheese, oh. sume. Yung Det ågår tola. protein order. Ola. At ang kanutiw. Ayan, maligaling na naman tong alaga ko. Kasi pagka naririnig niyang nagsasalita ako, hindi pa rin matutulog yan. Kaya papansin. Nice to meet you at Dudley Maid, sabi niya. Yes, Explorer, nice to meet you at Dudley Maid, sabi ni Yes, Explorer. Ang hirap magbantay ng matanda, baligalig. Tapos namumuyat yan. Pagka madaling araw, sige, ihi siya ng ihi. Yes, Explorer, dikit ko din sa'yo. Isa ko pang bahay, sabi ni Sis Gisa Explorer. Ayan. Madam Gladly Maid, dikit din daw yung isa niya sa baby mong bahay. So, dalawa ang dinikit ni Sis Gisa Explorer sa'yo. Channel Tamsakdan po, sabi niya. Salamat, madam. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Gisa Aboya Tamsakdan host, sabi niya. Salamat, sisi. Ayan, Madam Maria Reyes channel, pwede ka rin mangisda dyan. Kung gusto mo bang malagdagan yung malaking bahay mo, mansion mo. Madam Gladly Maid, nasa Norway po siya. Madam Maria Reyes channel. Si Gisa Explorer ay nandito rin siya sa Hong Kong. Pababa na lang ng bahay nyo, sabi ni Gisa Apoya. Gladly Maid, okay Gisa Explorer, salamat. Bigyan kita WHC, sabi niya. Ayan. Salamat Madam Gladly Maid sa pa-WH mo kay Sis Gisa Explorer. Kuya Ogie TV, tamsakdan po, sabi niya. Salamat Sir Ogie sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much po. Ayan, Sir Ogie, marami tayong bago dyan. Kung gusto mong mangisda, kung gusto mong madagdagan pa yung mansion mo. Ayan, si Madam Gladly Maid from Norway. Saka si Madam Lisa Explorer. Andito rin siya sa Hong Kong. Saka si Sir Jomar from Marinduque. Ayan, Teacher Jomar is from Marinduque. Ayan, magdikitan na kayo guys. Sir Ogie, pwede mong ibaba rin yung bahay mo kung pwede. Saka Madam Maria Reyes channel, magbaba rin po kayo ng yung bahay. Madam Gladly Maid, hello po, sabi ni Madam Gladly Maid. Ayan, Madam Gladly Maid, si Kuya Ogie TV ay isa na siyang monetized channel. Kung puntahan mo siya, doon skip the harang. At saka si Madam Maria Reyes channel, monetized channel na rin. Kung dalawin mo rin yung kanyang bahay, siguradong babalikan kanila kasi mga legit friend ko yan. Kay Madam Maria Reyes channel, ako graduate ng 1,000 bananas. At kay Sir Kuya Ogie TV. Ayan, magkapatid sila. Gladly Maid, congrats po Kuya Ogie TV. Galing naman, sabi niya. Yes, malapit na silang magsahod. O baka nakasahod na pati. Sir AJ,
Thanks so much. Make a love shout out. Mama Norm, sabi ni Sir AJ. Ayan, Sir AJ, may pa-heart-heart siya. Madam Gladly Maid, salamat. Jisa Apoya, sabi niya. Kuya Ugi TV, andyan lang. Pa-BG-BG. Jisa Apoya, mega love shout out. Sir AJ, sabi ni Sis Jisa. Ayan, Sir AJ, mega love shout out daw, sabi ni Sis Jisa Explorer. Salamat, Sir AJ. Gising pa kayo. Salamat po sa mga andyan. 4 million people in the house. Sir AJ, hello. At Jisa Apoya, kumusta? Sabi ni Sir AJ, ayan, may 3 red roses for you, Sis Jisa. From Sir AJ. Ayan, how sweet naman si Sir. Mega shout out Sir AJ, sabi ni GC Explorer. Ayan. Sis Jisa, may 3 red roses for you from Sir AJ. How sweet naman. Thank you so much guys sa mga patamsak nyo. GC Explorer, huwag mo na balikan si Jisa Apoya, sabi ni Sis GC Explorer. Yes, si GC Explorer, yan ang kanyang main channel, Sis Gladly Maid. GC Explorer, Gladly Maid, huwag mo na balikan si Jisa kasi ako yan, hahaha, sabi niya. Ayan, ang main channel ni GC Explorer ay yan, GC Explorer. Ninja niya lang si Jisa Apoya. Gladly Maid, okay po, sabi ni Madam Gladly Maid. Ayan, salamat Madam Gladly Maid sa pa-WH mo kay Sis Jisa Explorer. Ayan, baka namin pwede rin makahingi ng WH kay Madam Gladly Maid para makahabol sa WH. Ang dami ng nagpi-play sa akin Madam Gladly Maid, ay sige pa rin yung bawas naman ni Lolo, kaya kailangang humabol. Yes, Explorer, Sir AJ, di ka na nag-LS si Sir AJ CC kagabi. Nag-update siya kagabi. Nag-LS siya si Sir AJ. Thanks so much sa 5 million people in the house at saka sa 13 tamsak. Gladly Maid, sige po WH basta within this week po host, sabi ni Gladly Maid. Madam, salamat po. Salamat po sa mga pa-WH para makahabol naman ako. GC Explorer, anong oras host? Sabi niya. Nag-umpisa si Sir AJ, 8 yata or 9. Nag-update lang siya. Andun ako kagabi Tapos, hindi ko na natapos. Nag-out na ako kasi nag-umpisa na nga akong nag-LS kagabi. GC Explorer host, ilan na ba ang WH mo? Mahigit 3K na ako, CC. Sana naman madagdagan. Kahit konti-konti lang, huwag lang magbawas na. Kasi nung last month, grabe ang binawas sa akin ni Lolo.
naka-ano na sana ako, naka-graduate na rin sana ako ng ano. Pero ang laki ng binawas niya kaya ano, naghahabol. Cheese Explorer, sige play kita, sabi ni Sisi Explorer. Salamat, salamat Sisi. Thank you so much sa pag-play. Sana nga makahabol hanggang matapos tong ano, tong year na to. Thank you so much guys sa 5 million people in the house at saka sa 14 thumbs up. This Explorer, ako nga host, laki nun. Binawas ni Lolo in 1 week. 1K sa WH ko. Ganyan nga ang nangyari sa akin, Sisi. Grabe, mahigit 500 yung ano, isang bawasan lang yun. Kaya nagulat ako. Nanlolo mo ako noon. Sabi ko nga kay sis Nika, ano, ayaw ko na. Huwag ko nang ituloy. Sabi ko sa kanya, sabi naman, huwag kang ganyan. Sabi niya, andyan ka na, ituloy mo yan. Sabi niya. Kaya ano, ilang weeks akong hindi nag-LS kaya sabi ko noon, hindi ko na itutuloy. Awa ng Diyos, nakaahon ulit. Sana nga makahabol. Kahit pa konti-konti lang ang maidagdag, huwag lang magbawas, ganon. Thanks so much guys sa 15 thumbs up. Yes Explorer, buti nakahabol kasi susukok. Laki ng binawas pero sabi nila go lang kahit bawas ng bawas. Ganyan din ako Sisi. Nakakapanghina kasi pagka ganun. Alam mong malapit ka na sa finish line biglang binawi. Ang sakit. Mas masakit pa kaysa sa iniwan. This Explorer, wala na bang didikitan dyan? Sabi niya. Ayan, may bago tayo. Si BB Girls. BB Girls. Tamsakdan Sisi, sabi niya. Sino po si BB Girls? Ninya po ba ito? This Explorer, kaya nga host, mas masakit pa kaysa break up. Kaya Evelyn Pam and Friends support. Si Madam Evelyn pala ito. Ayan, this Explorer, baka di mapakadikit si Madam Evelyn Pam and Friends. Dito rin siya sa Hong Kong. Siya yung kasama ko last Sunday na nagmukbang sa Jollibee Mongkok. Salamat Madam Evelyn sa pag-support. Thanks so much po. Dikitan mo rin si Sir Kuya Ugi TV, Sis Jessa, saka si Maria Reyes Channel. Gladly Made, nagbabawas din po ba si Lolo ng WH? Oo, madam. Grabe. Hindi lang bananas ang binabaw. Kaya bilis ng apply ko kay Lolo, sabi ni This Explorer. Kaya nga pagka ayan na naman yung problema ko kasi hindi ko pa alam yung mga ganyan. Pag-apply. Hindi nga ako marunong mag-edit. This Explorer at Ready Made. Depende kay Lolo kapag trip ka niya, bawas. Kaya niya.
Rico Salvador. Rico Salvador. Si ano rin to, Madam Evelyn. Madam Evelyn, salamat sa mga paninjas mo dyan. Salamat, Sir AJ. Hindi ka ba tulog? May klase kayo bukas. Ay, wala yatang klase bukas din sa, sa Pinas kasi may bagyo. Sabi kanina nung, isang teacher, may bagyo daw dyan sa Pinas ngayon. Thank you so much sa 15 na thumbs up, saka sa 4 million people in the house. Salamat po sa pagbantay sa aking munting bahay. Gladly Made, salamat sa info, sabi ni Madam Gladly Made. Oo, ganyan si Lolo ngayon. Ewan ko ba kung bakit nagkaganon na. Pero noon hindi naman. Ayun, Madam Gladly Made, andyan din si Sir EG Daniel TV. Pwede mo rin siyang likitan. Isa na rin siyang monetized channel si Madam. Si Sir EG. Ayan. Gladly Made. Hello po, Sir AJ Daniel TV. Sabi ni Madam Gladly Made. Ayan, Sir AJ, si Madam Gladly Made ay baby pa ang kanyang bahay. She's from Norway. Baka pwede rin nating tulungan si Madam Gladly Made na dagdagan ang kanyang mga bananas. Naririnig ba guys yung yung may kumakanta? May nagkakaraoke kasi dyan sa baba. Hindi naman. Salamat sa 6 million people nandyan. Thank you so much guys. Kiss Explorer at Rico Salvador dan dikit pabalik na lang, sabi ni Gisa Explorer. Ayan, Madam Evident Fam and Friends at Rico Salvador. Dinikitan ka na daw ni Sis Gisa Explorer. Gladly Made, kaunti lang po, hindi naman po maingay. Kaya baka paluin tayo ni Lolo. Kaya pagka matutulog na ako, minumute ko na to. Baka madinig din yung hilik ko. Sipain ako ni Lolo. Kasi pagka ako ang nag-ELS, pagka inaantok na ako, minumute ko na yan, tapos mag-e-end na lang ito pagka nalubat na. Yes, Explorer, hahaha, sabi. Oo, Sisi, naghihilig akong matulog. Ano bang gamot ng paghilik? Wala, diba? Kahit nga nakatagilid ako, naghihilig pa rin ako. Kung minsan
nagigising na lang ako sa hilig ko. Ganyan ang super pagod na kunyang, kaya naghihilig. Thank you so much sa 5 million people in the house at saka sa mga patamsak nyo guys. Salamat po. Tulog na yata si Teacher Jomar. Oh, nangingisda pa. Nangingisda pa sa kabilang palaisdaan. 7 million people in the house. Thanks so much. Same tayo host. Pag super pagod, hilig pa more. Kaya nga sisi, pagkapagod na pagod ako, talagang naghihilig ako. Ayan, natatawa si Sir AJ. Oo sir, naghihilig ako na natutulog. Limit sa Pinas po ba si Teacher Jomar? Yes madam, sa siya, sa Marinduque. Kaya sabi niya kanina, wala daw pasok doon bukas kasi malakas yung bagyo. Yes Explorer, mga baby pa, bahay nila. Yan, gustong gusto ng malalaking bahay. Kaya nga, Ren's Temple Vlog, kanina pa ako dito. Ako makapasok sa chatroom. Di ako nilulubayan ni loading. Ay, bakit? Kala ko tulog ka na. Kaya nga ako, pagka nag-ELS ako ng araw, hindi ako nilulubayan ni aling loading. Pero pagka ganitong gabi, malakas naman yung signal ko. Napuputol na lang pagka nalubat na. Guys, abangan nyo yung Grand LS ko. Maraming pa-premyo. Hahaha. Sabi ni Ren's Temple Vlog. Kailan yon, Ren's Temple Vlog? Yung Grand LS mo? Yes, Explorer. Hello. Hello, Ren's Temple Vlog. Sabi ni Yes, Explorer. Ren's Temple Vlog. Paano ako matutulog? Gutom. Gutom na naman ako. Haha. Sabi ni Ren's Temple Vlog. Ren's Temple Vlog. Yes, Explorer. Hello, Sisi. Sabi niya. Ren's Temple Vlog. Planning pa lang host. Wala pa date. Haha. Sabi ni Ren's Temple Vlog. Wow, sana all maka Grand LS na. Yes, Explorer. Wow, malalaking premyo. Malalaking premyo ata. Yan, Ren's Temple Vlog. Abangan ko yan, sabi ni Yes, Explorer. Gladly Made. Hello, Ren's Temple Vlog. Sabi ni Madam Gladly Made. Kuya Ugi TV, andyan lang. Salamat, Sir Ugi, sa pagstay. Goriso in. Sino to si Goriso in? Tamsak, sabi niya. Salamat sa patamsak. Ano ba ito? Ninja ba ito si Goriso in Tamsak? Yes, Explorer. Gladly Made mo na yan si Ren's Temple at Sir AJ Daniel. Sabi ni Yes Explorer. Ren's Temple Vlog. Yes, at Yes Explorer. Naghihintay lang ng mga sponsor. Wahaha, sabi niya. Yes Explorer. Hahaha, sabi niya. Natatawa siya. O baka pwede pwede mong kunin si Sis Gisa Explorer sa sa sponsor. Ren's Temple Vlog.
kunin mo na si ano, si Yes Explorer. Kahit sa mga ano mo lang, WH. Para ano, masaya. Yes Explorer, malaki na atabi ang ipon sa revenue. Hahaha, sabi ni Yes Explorer. Kaya nga maraming nagpapalipad din kay ano, kay Sis Renz Dimple. Gladly made. Yes Explorer, kahit ikaw, munay ka na rin. Nanonood ako sa bahay mo ngayon, sabi ni Gladly Made. Ayan, nanonood na daw si Madam Gladly Made sa bahay mo, Sis Gisa Explorer. Ayan, may pa-WH na si Madam Gladly Made kay Sis Gisa Explorer. Ayan, ayan. Pinisipan mo yata ako. Maginaw na. At Gisa Explorer, Diyos mio, 34 pa lang. Hahaha, nakakaloka. Hanggang kailan kaya maipon yung 100? Sandali lang yan. Hindi mo kasi ako turuan na ano magpalipad. Hindi ko pa rin ano yung octopus ko, Renz. Buti ka, malaki na. Diyos me, ako. Bakit? Ako wala pa rin hindi ko pa rin maayos yung octopus ko ng pampalipad. Ang dami namang hinahanap. Hindi ko na alam gamitin. Gisa Explorer, buti ka, malaki na. Diyos me. Diyos me, ako ewan. Hahaha, sabi ni Sis Gisa Explorer. Real simple vlog, bakit kaya host? I-uninstall mo muna kaya saka ma-install yung octopus ko. I-install ko muna, saka ko i-install ulit, tapos mag-register ulit ako. Ang hirap kayang nag-register noon. Update mo po swerte mo. Paano? Updated mo host YT mo. Paano yon? Kaya nga hindi ko ginagalaw kasi ang dami nung nagpaturo ako ng yung iba, yung binibili sa 7-Eleven na pampalipad. Bumili ako ng worth 150 sa yon, PayPal yata yon. Tapos hindi rin namin maipasok. Is host, try mo, sabi ni Renz Dimple Vlog. Okay, try ko nga bukas na i-install. Pero yun pa rin yung yun pa rin yung ilalagay kong pin ko na nag-update si Lolo ngayon sa YT, sabi ni Sis Gisa Explorer. Panay naman ang update niya. Host octopus, yes, octopus yung gamit ko. Nakapalipad na ako dati. Pero nung nakailang beses kaya akong nagpalipad na. Tapos sabi niya error. Pagka nagpapalipad na ako, send ko sa yung bakit iba pa yung octopus na ginagamit sa pampalipad? O yun din? Ako
Ako nga, di ko pa na-try CC, sabi ni Giza Explorer. Na-try ko na dati nung nakagraduate na ako ng 1,000 bananas. Tapos nag-LS yung mga nagpa-graduate sa akin. Nagpalipad ako. Giza Explorer, ako nga di ko pa na-try CCA, sabi niya. Renz Temple Vlog, may bisita. Bangan ka ah. Ano yan, midnight snack. Renz Temple Vlog, baka wala na laman. Hindi, meron. Bago naman ako magpalipad, nilalagyan ko. Gladly made host. Alis na ako. Salamat po. Pag may time ako, daan ako sa mga LS mo. May trabaho kasi, kaya minsan lang ako nakakasali. Paantay na lang, WH. Salamat sa pag-stay, Madam Gladly Made, at saka sa pa-WH mo. Thanks so much. Malaking bagay na yun, malaking tulong na yun sa aking WH para makahabol naman ako. Thanks so much. Ang ingat, Madam, sa pag-work mo. God bless, Madam Gladly Made. Salamat. Anong kakainin mo nga, Renz, Garot, na midnight snack mo? Sana kamuting kahoy. Sarap naman. Nung Sunday, pumunta kami sa Worldwide, may nakita akong suman na kamuting kahoy. Bumili ako, $5 isa. Ang sarap. Mainit-init pa nung nabili ko. Giza Explorer host. Matulog na ako, sabi ni Giza Explorer. Salamat Sisi. Sige na, good night. Salamat sa pagdalaw. Renz Temple Vlog, naka-high five siya. Ayan, salamat sa pagstay. Good night host, sabi ni Sis Giza Explorer. Salamat Sisi. Thanks so much sa pag-play mo din sa akin. Thanks so much. God bless and good night. Sleep well. Maya-maya, mga 12 o'clock, iiwanan ko na rin to. Matutulog na rin ako mamaya. Basta bahala na siyang mag-end. Pagka nalubat na. Sana maka 3 oras din o kaya 4 na oras. Thanks so much sa 6 na andyan. Salamat guys sa mga nag-video dyan. Renz Temple Vlog, ada chicheria dito kan biscuit host, sabi niya. Mabsog ka garaw data chicheria. Ingka agtos di bread. Sa kakwa agkape. Naibos atay bibingka may gaminan hakang. Sarap naman. Ano yun ginawa nyo? Bibingkang latik. Sarap. Ang sarap kaya nun yung suman na kamuting kahoy sa Worldwide. Mainit pa nung nabili ko. Katno taag kita ta. Ilutuan ka bibingka. Ay na. Nagimasan. Inton si kalata inton kag Domingo. Oh my God, brown out, sabi ni Amy's Adventure. Ala, brown out na daw kay Amy. Malakas na yung bagyo. Ag Domingo ka na Domingo. Awanti ko tayo, awanti statutory tayo ti kuan. November, tulan no kuan, December 25. Nagbayagan. December 25 na lang yung statutory natin.
nagimasan ta bibingkan. Awan ti paglutwak gamin. Pagluto ako kumamat. Thank you so much guys sa 5 milyong andyan. Salamat, salamat. No, December 25 pa na nagbayagan. Makaramaramaan ako. Bibingka tapos mainit na kape. Wow. Rin simple vlog. Bigat. Agkape kami tapos makaraing nakte. Malam kape manan haha. Oray siyak. Alas 8 ti bigat. Ti kape tapos alas 3 ti malam. Dapat oras na. Dapat oras na kape nagkape. Hala. Ay pandesal iri Domingo gumatang ako kaslamat nagmadi matiangot na tapos limaypat kami jabangir kasi matlat tiangot na ya korsonada angot na isa nga na matang tamayat ko mga istak dahil takwa ta itos-tos na lang of ko no Domingo pero jak ambo no apanak umuli bantay window saan ay magman ta uli kailangan uli ti bantayan siyak awan ya makaulin awan mi iso nga ako embol lang dan iso nga toaster lang dan ya kamo man tabig lang apim mo to kat barbaro pa mano lang ang bulan lang ajay pimutong embagi di ata ni tibuti kwa tinagusar idi pimuto ka nga siyak pero may kaya kigtot na sayang karon kaslaman jay kwan kaslaman jay toaster mi din agtutos nga iso ko nakat ko pimutok man pimutok manan daka mo dagitoy sa kwa dagitoy sa saksakan na timadi dagitoy wiring siyempre nabayag dato nga balayan ampay man rin renovate ampay na suksukatan dagitoy wirings da so nga agperdi ti appliances da aja man ti binitit iditoy kwan ito'y kwarto na biglang naggilyap iso agperdi ti kwada aja washing manan idi mapoy kaya malag pa renovate kami nun orayan dan sa nga matay dato'y inada sadan ta og kuti pagki di ta tatay na pang kami jay QA kakwa basta ti pila aja yan ti pagpa blood testan kaya nabiit kami lang ito na 29 kita tata loto ak bibingka
tambay tayay tamar. O sige, sige. Sige. 29. Domingo ajay. Di kwa, di agsarono ti ayhaan alternate. Ano pa lang pala sa linggo 14. So alternate kayo ng kasama mo na nagsasande. Ayan, nakaturog ni Tititan. Madamdaman nakariingan, jakto pala nakaturog. So ano ata? Itamat kwa, itamat Tamar Park kanong agtamtambay ni kwa, Jenville's TV, agaw awis mo't makipagkita. Luto akton agkita ta. Sige, sige. Thank you. Abangan ko yan. Jerome Magpali channel, the host, sabi ni Jerome Magpali. Thank you so much, Magpali channel, sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat. Abangan ko yung bibingka mo. Ha ha ha. Ha ha ha, baka kinabayagnan iso perdidan. May di mat, barbaro mat. Pero palagay ko pero Magpali, Hong Kong ka din ate, sabi niya. Yes. Kasama ko sila Rains Dimble Vlog, Nika Explore, Gisa Explorer. Ayan, nandito kami mga vlogger. Mga vlogger ng Hong Kong. Ayan. Jerome Magpali, kanina pa ako dito, ate host, sabi niya, ay, ba't di ka nagpaparamdam? Salamat sa pabigi-bigi mo, Jerome Magpali. Thanks so much. Wiring sa atawan. Ito wiring siguro. Tapos dati ko ito'y saksakan da. Kasi mostly dagito saksakan da pelang ka dagito nga bilog. Bilog nga talo. Isa no gumatang kami ti extension. Nagrigat kami makaalat akwa ta bilog. Real Simple Vlog, agay nagawid kayam ajay ka anakam. Madi na anusan, mailiw ya anak na. Jerome Magpali, opo nasa busy ako sa kabilang CP ko. Okay. Thanks so much, Jerome Magpali. Rin Simple Vlog, win host, Sunday. Yep. Win host, sabi ni Rin Simple Vlog. Mailiw ijay baby na. So nga nag-terminate. At least hampay nga remorye bisa na idi nag-terminate. So nagdesisyon nga kasi kahit hampay nga remorye bisa na. Sino host? Ajay ka anak ka nga nagawid. Isang sinambut na taliban no remorye bisa mo saka ag-terminate ka kat agbayad. Iso ti agbayad. Jerome Magpali, alagad yan ni Magpali channel. Yeah. Yes, Jerome Magpali. Alam ko. Thanks so much, Magpali channel. Hindi yata nag-LS si Chief Robert ngayon.
Wala akong nakitang LS ni Chef Robert ngayon eh. Thanks so much sa 6 million people in the house at saka sa 18 na tamsak guys. Salamat sa mga patamsak nyo. Hirang magpali, opo, pahinga na siya host kasi pamuni na. Wow! Ang bilis! Congrats, Chef Robert. Ang galing naman. Ang bilis niyang nakakuha ng WH niya. Sana all. Ikaw, Jerome, ilan na ang WH mo? Baka malapit ka na rin mamuni. Kasi ang daming tao doon sa mga mukbang sa mga premiere nyo. Ang dami nyong GC. Ang dami nyong mga ka-GC. Everyday. Oh, sabi niya. Kaya naman pala. Ako nga din, ang daming nagple-play. Pero, bawas naman ng bawas ni Lolo, kaya ayan. Ang hirap din maghabol. Hopefully na makahabol din hanggang matapos tong year na to. Opo, sana di malagas po. Kaya nga nag-ELS para maragdagan yung WH binabawasan naman ni Lolo. Imbis na madagdagan, nababawasan. Friends Temple Vlog, kat no lang day. Nagkakadwa tayo tapos awan sapay maka Domingo nag-awidan haka. Sabi ni Friends Temple Vlog, yun 4 tayo pinagbaba na eksakto mat nga sahod na. Pero DJ bisa na hampay nga remwar. Pero DJ naala na bisa na immigration hanggang October 16 sana. Hindi naman nang hinayang na sa binayaran niyang visa niya. Host, tulog na ako host, sabi ni Jerome Magpale. Sige, good night. Good night. Magpale channel. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat sa patamsak mo. Kasjay, mailiw. Good night host, ingat kayo, sabi ni Jerome Magpale. Good night din at ingat ka din dyan. Sa Taiwan ka diba? From Taiwan po. 2 tamsak ko sa iyong channel. Okay, salamat. Salamat sa 2 tamsak mo, Jerome Magpale at saka Magpale channel. Good night. Thanks so much sa mga patamsak mo. Ingat ka dyan sa Taiwan. At saka sa mga pag-exercise mo. Sobrang keep fit. Nagkwaisuna, mailiw latan. Kami nagbating pa yung baby na. Nga mayat mo tatayay business na. Nagkwaisuna ti ukay-ukay, mabili. Tapos, agar aramid pa isuna ti kakanin. Agamit ti lumpiang sangkay, siya tapos mga bilo-bilo, unday, kasjay, suman. WH1 horse rock na trikin. Nakaangat manan ti almost 3,000 manon
May matandaan na nun. Basta, sobra ng 3K. Pinasa ko kay Manang Levy kanina. Yung ano. Barbarang ano ka. Walpasak ba't nga na nagtapos tidi. Makaya agpay sa ipagpagada nga agsabali man ng tipalis ni Lolo. Madubli ti WH ay na apo. Nagrega nga maala data 4,000. Tapos dublin na di awanan. Ito ano ngayon. Pamat. Ano? Nariri, ang mangag mo. Ang dapay lang, tikwa. Yung bagta, pinayagan na. Uwan, takwa mo, tawang pa ibisa na. Hampay rimwar. Kat kwa, nagtrabaho kini among nan. Baga may agency nga mabalin isuna nga kuan na pa nagtrabahon. So nga idi eksakto nga nakabulan na nagsahod. Bimaban. Eksakto nga sahod na idi October 4. Tapos napang kami nagpabukan. So nagawid isuna ti October 10. Nag-stay pa isuna yung boarding house ti Manong Aldaw in sak. So nagbayad pa ti boarding house na. Tawa mo ti available nga flight idi napang kami. Noon daw mo ti available nga flight nga sigod kinabukasan nagawid ko man. Tapos nag-quarantine pa isuna yung Manila ti 2 days. Gana nga nauray na di jay result ti swab test naman Tapos in tulod ti uwa isuda ijay kwa mismo nga ordaneta. Mga dagiti taga Pangasinan amin inornong da tapos ordaneta ti bagsak da. Tapos sinabat damutten nagijay pampamilya nagijay kwan kakadwana. Isuna tara rabiin awan ti lugan na intulod ti patrol ijay mismo nga balay da intulod na mismo jay so lang nga nagado ti pinirpirmaan da gayam nga inalala da nga reference tapos dagay number nga dapat nga makontak ta oray no rabi kang sumangpet talaga nga itulod da kaya mismo nga balay mo. Iso nga maya mo ti patakaran ti uwa. Ta kasi ti inaramid da. Iso pa'y nagturod gamin nga ng panawan nagbasit pa'y la anak na. Syakto pa'y nga nagdadakal anak kon ka permi pa'y la humsiko. Wen takwa inalamat garod ni among na. Apurado mo ni among na idita bumaba mo karo dige inso ka na idi nga katulungan iso nga may manan ulit pasam man jay si GC tapno may plida ka agitay ada free nga gadget na imbasa mo kini Manang Levin ibasak pa ijay grupo di ka damdama 5 oras ay salamat kababain ang tupad comment ijay GC tayo Miss Avenger hindi na makatulog ala yan kanana hindi na makatulog ka no sa lakas wala
babain mo no kasjay. Imbaga mo ni manang lebit at tayo na ako. Nga siyak ti priority da nga i-play. Ta siyak ti nakita na nga ako. Nga dandanin. So ko na insat ng araw nga siya kano ti ipos da. Tanong ko, kunanakat ko. Parang no maala nga aging gana at tapos datoy ko. November ko na. Imbagta 2 days lang quarantine na uwin. Idi flight na ibilang aya yun. Ta diba nagsapa na nga si Mang Pag. Ta alas 2 ti parbangon ti flight na. Nakaawid da jay alas 5. Ay nakasampot na jay airport alas 5. Nagadupay lang kano ti pinilapil na apandamanan. Ket nakadanon da jay hotel nga nagkwarantinan da alas 9. Ngam nalpas ajay aminan nga swab test da. So da jay adi tapos nagmalam nga nauray da dijay kinabigatan ti malam na rimar dijay swab test dan negative matso na tapos in schedule da isudan inornong da pinagtitipon da amin na dijay taga Pangasinan tapos ordanita bagsak da amin na inlogan da ti bus nga from OWA. So dijay mayat mat so lang kaya mga nagadot kung antihan ka pa nga to awit ta nagadot ti apil apan napasiksikoran na gaya kakadwami nga nagawid nga agsubli pa ita ta nagadot ti kailangan kunana kat kung ano ang nga nga agawid ituya kon kung kumakaw awid akon si takay katlo tamot makawid gata basta agawid ano April awawid ka talagan ginanaak mata ti makabulan barbarag ama kainan na apo oray quarantine na mata amo namat nga ako nakalagay kaya iti paro nga kontatang ako nga sagutan ti amo ti hotel no agsubli tayo itoy ayay pinag-quarantine tayo nga 14 days sagutan ti amo ayay hotel nga pagyanan nabasanan ato'y ubing ko ta nangalak ti barong kontrata yung ko kinyanak kunanak ko ay dapat nga ko ni ala nagriyemot dapat nga no agsubli ka to'y ag-quarantine ka pa iti 14 days pero bayadan mi kano yung hotel mo kunanak oy nagsiyaatan ta 1 month ibakasyon ko tapos ag-quarantine pa iti 14 days di 1 and a half ngam ti di namot imbaga no bayadan na di 14 days ko nga naka-quarantine ayay tiyan na imbaga ayay ko mati dapat nga madamag ijay ko consulate no bayadan da alang mahanda bayadan kat nakasalpak kat to yun nakasubli kat di hongkongan alangan mahanda bayadan nga ta kati kong kunakot mahanda bayadan ka sa nga 14 days sayang mat may kadot ti chat ni MJ Group kanina daw hindi pa malakas ngayon malakas na basta agawid ano April may iliwak kadagya pokon tapos ada pero marang abok ng kambal ala apo sabi lang ko mata ako normal nga ganak
Salamat sa 4 million na andyan na nagbiji-biji, ayaw magparamdam. Sino yung mga nakabiji-biji dyan? Ayaw magparamdam. Yung 5 andyan na nakabiji, magparamdam naman kayo. Para may kausap pa. Ay, magto-12 na pala. Mag-aalas 12 na pala. Paano ka na mga days stay quarantine? Lagi tayo agsublip. Dito 14 days ka raw. 14 days ka no. Ada yayan ti kontrata nakasapit. Ada ti nakasegregate nga form ijay. Nga pilapan ti amo. Ada ti pilapan ijay nga nakasapit. Yan ti kontrata nga baro. Yung pag makabulan itid da kanyam siyak ngay madida pay kaya't itid ti 3 weeks animal. Ekstayak mat iti damdamok ngay nga nagawid kat 11 days ko lang. Oh, agasang mat 14 day ay 14 years mat ten alangan mat idak pekan ti makabulan mat. Nyang ay grabe mo alauna yan. Sika ata bagong renyo kakat siyak ngay. One. Example ka pa nga umuna apeg sa balikan na talagan. Siyakat ano sa kon o reno gana lang December next year. Agri-kontrakak pa'y agri-kontrakak sak agawid tapos oray hanggang December na lang ti pinag-stick kinyadan. Nagan. Makaornong lang basit nga pagpuunan di Pilipinas. Okay na. Nabannog ako. Nagkarigat nga alagaan nato yan. Tapos oray no kwa. Win nga road ajay ko kaya danda antay 14 days pero dagitoy amok no work no pay haka. Ang moment ditoy mo timbagana lang mat ka DJ hotel kapag diyanak tibayadan da ano mo timbaga nga bayadan na pati DJ 14 days nga pinag-stick yak amon to lang ginto ti kwarta kada gito'y amok ay oray ni bakla kay sumot ti among ko oray ajay tapos nakwenta ta accounting garod nakwenta ti kwarta isuna pero dati adi na na ajay ngay ibig sabihin nun na kwa isuna hanggang nakurepot agilibre ala nagmayat manta kambal kedua ti anak nan tapos nagkambal di baling upat ay naapo kung kunak nagrigat ti biyagan kunak ay nagkambal pay ali kat alaga am anak ko kunak tabarbarang iso ti pagswertyan tayo ata kung kunak bat kinyay manugang ko apo kat kurang arod ide kuwata na panda nagpa-check up napigbig sa kano ti pitik na ajay maysa ngam di maysa kag kunak isa nga babae kan lalaki ay ta kunak kanya nakagkatawa mo wen oray postaan ta babae kan lalaki ata kung nagmayat man kunana barbarang hinaapo barbarang no normal ang aganak ta DJ mo na kan may kaduang anak na kat normal mo kaan ijay Pinas manok quarantine da DJ kaan ijay Pinas manok quarantine da DJ 2 days lang karoon 2 days lang pati ay pinagsangpot mo nakabilang aja yun naglang karoon ijay hotel
Tapos kinabigatan na kat na remor aje kwan, remor aje swab test dan. Oh, kinamalaman na kat napandan. Iso lang nga narabi yan da ata ko, di pinagbiyahe da ang na ordaneta. Kat si kata nagadayo ka 12 hours sa. Nagadayo. Si kami kat man ulang nga oras ta ko. Ajay inlets. Abit lang nga 2 oras kat kabudwa. Ada kami jayan. Jade, hello po Mama Norm, sabi ni Jade. Hello Sisi, ayan may jacket ka na para hindi ka ginawin. Salamat sa pagdalaw Jade sa aking munting bahay. Han atay, imbagam itay nga bayadan ti amo, atay quarantine room mo. Wen, ti bayadan da ka no, di quarantine room ko. Inton agsubli ak itoy. Pero ijay Pinas, owa ti makaammo. Owa ti makaammo ijay pag-quarantine ang ijay Pilipinas. Ganon. Dito lang yung ano, ayan, naglo-loading na. Dito lang yung babayaran ng amo. Pero sa Pinas, owa ti makaammo. Oray ato'y amok. Nga balasang kwintaan na amin noon. Kasi nakwinta aja among ko. Ultimong tupay nga dyaryo data inang dakat ko kailangan nga resibuan. Jade, kumusta ka na, Sisi? Nakarami ka na ng bananas mo? Kung gusto mong mangisda dyan, mangisda ka, i-scroll mo lang. Kasi maraming mga nangingisda kanina na nauna sa'yo. I-scroll mo na lang at may mga nagbaba ng bahay kanina dyan. At saka magmano-mano ka na lang pagka gusto mong mangisda. Kiiso inted ni Apo. It's a blessing sa family nyo. Win ka road. Sapay lang kumaata ako. Malulusog na nga rumwar. Nga normal. Madandanagan nga road. Kat kunak ko. Ikwam palakasam ata loob mo. Ta kwamot. Normal ka nga naganak na kita duwa. Kunak mat. Kat ni manumat ti tawanan. 34 nan sa ata kung kunak mat. Jade, ayos lang po. Sige po, tambay muna ako dito. Check ko mga nagbaba. Salamat po. Sabi ni Jade. Okay, Sisi. Salamat. Salamat sa pagtambay. Oo, marami sila dyan sa taas kanina. I-scroll mo na lang para para makita mo yung mga bahay nila. Marami dyan kaninang mga nangingisda. Na-late ka naman ng pagpasok. Thank you so much sa 5 andyan. Dalisay Vlog, thumbs up dan to you host, sabi ni Dalisay Vlog. Salamat Sir Atoy. Bigyan din kita ng jacket mo para hindi ka ginawin. Salamat Sir Atoy sa pagdalaw sa aking munting bahay. Ren's Temple Vlog, di ako nagbaba. Searchable naman name ko. Puntahan mo na lang ako, Sisi. Salamat, sabi ni Ren's Temple Vlog. Ayan, JJ, pagka hindi mo pa kadikit si Ren's Temple Vlog, dikitan mo na. Isa na siyang monetized channel.
Renz Dimple Vlog at Dalisay Vlog. Shout out kuya, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayun lang po kasi natapos work, sabi ni JJ. Yeah. Ganyan din kami sisi pagka araw, busy kaya pagka may nag-ELS sa araw, pasilip-silip lang kami. Gora ka din sa LS ko bukas, may pa-WH ako sisi, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan, GJ, may LS, si Renz Dimple Vlog, bukas 1:00 hanggang 3:00 ng hapon yung LS niya. May free WH din siya. Nagpapalaro din siya ng free WH. Dalisay Vlog. Bababahay, Renz Dimple. Igit ko sa'yo ito, sabi ni Dalisay Vlog. Ayan, Renz Dimple Vlog. Ibaba mo daw yung bahay mo para dikitan ka rin ni Dalisay Vlog, ni Sir Atoy. Pangalawang bahay niya yan. Renz Dimple Vlog, shock no? Payagan na nga agawin. Mga July na to siguro. Nagtutudo. Pinagtutudo aja yun. Pinagbabagyo. Ayan, Sir Ato, hindi mo pa madikit si JJ. JJ, ayan, dikitan mo rin si Dalisay Vlog. Kung hindi mo pa siya kadikit. Renz Dimple Vlog at Dalisay Vlog, di mo pa ba dinikit sa akin yan nung umaten ka sa LS ko, kuya? Nanalo pa nga itong account mo at yung main, haha, sabi. ang taas ng tayo mo host, ano po? Ang taas ng tayo mo host, ang taas ng building. Yan ba yun? Dalisay Vlog? Oo sir, nasa 12th floor ako. Mababa pa nga yan 12th floor pa lang yan. Dalisay Vlog. Kakalimutin, hahaha, sorry. Yes, host, sabi ni Dalisay Vlog. Yes sir, 12th floor pa lang yan. Hindi pa masyadong mataas. Ayan guys, 19 tamsak na tayo. Baka pwede namang gawing 20 tamsak. Hahaha, puntahan mo ako ulit kuya at Dalisay Vlog. Baka di mo pa ako nadikitan. Haha, sabi ni Renz Dimple Vlog. Ayan guys, si Renz Dimple Vlog, bukas may pa-WH na naman siya. Ang kanyang LS ay 1 p.m. to 3 p.m. Ayan. Ayan. Naging 21 tuloy ang aking patamsak. Salamat naman at sa mga nagpatamsak dyan. Thank you guys sa 5 million people in the house. Ayan, 20 na. Patamsak na si Kambal, sabi ni Renz Dimple. Ate's Vlog, tamsak. Ayan, wala pa rin jacket si Sir Atoy. Ayan. So ngayon ka palang nakapunta dito sa LS ko, Sir Atoy. Ayan. Tamsak na win ko sa'yo, sabi ni Sir Atoy. Thanks so much, Sir Atoy's Vlog. Naging 21 tuloy yung patamsak ko.
Salamat sa mga patamsak. Yun na andyan, ayaw magparamdam yung iba. Magparamdam naman kayo guys. Ang country ka po? Ako? Si host bang tinatanong mo? Nasa Hong Kong ako, Sisi. Atos vlog, pahinga muna kasi yun ko kaya dali sa ginagamit ko. Yes sir. Okay lang. Kasi ano ka na yata naka graduate ka na ng 1K bananas. Play na kita kay Kambal. 7 hours na LS mo host, sabi ni Renz Temple Vlog. Salamat Renz, thanks so much sa mga pa-play mo. Kahit 3 hours lang yung pinanalunan ko kanina, 7 hours yung i-play mo. Salamat, salamat, salamat. Ayan, 7 million people in the house. Thanks so much sa mga nakabidyo dyan na ayaw namang magparamdam. Ayaw silang lumabas. Nagtatago sila. Lumabas naman kayo guys para may makausap kami dito. Sayang yung pag-video-video nyo dyan. JJ, sang country ka po? Sa Hong Kong ako, Sisi, JJ. Nandito kami nila Renz Temple Vlog. Hong Kong din siya. Sir Atoy, asaan ka? Nasa Australia ka ba, Sir Atoy? Dalisay Vlog at Renz Temple. Digit na sa'yo si Dalisay, sabi ni Dalisay Vlog. Sir Atoy, nasa ano ka ba? Nasa Australia ka? Saang bansa ka andun? Renz Temple Vlog, welcome post. Iba pa yung napanalunan mo kanina. Iba itong 7 hours mo host, sabi niya. Wow! So, 10 hours na yun. Barcelona, Spain. Dalisay Vlog, Barcelona, Spain ako host, sabi niya. Wow! Sana all makarating sa Barcelona, Spain. Next Temple Vlog at Dalisay Vlog. Salamat kuya, sabi ni Renz Temple Vlog. Dalisay Vlog, Barcelona, Spain host, sabi niya. Kaya nga, ang ganda sa Spain. Nakikita ko lang sa mga post ng mga taga sa amin. Sa Barcelona din sila. Kasama mo ang family mo dyan, Sir Atoy, sa Spain. Thanks so much sa 7 million people in the house. Guys, magparamdam kayo para may kausap kami dito. Para hindi mo na kami antukin. Kasi 12:15 midnight na dito sa amin. Kaya medyo inaantok-antok na rin. Puyat pa more. Lakas ng kamin, oh my god, sabi ni MS Adventure. Ayan, brown out daw sa kanila, blackout daw sa kanila. Ilan na WH mo, kuya, at Dalisay Vlog, sabi ni Renz Temple Vlog. Same tayo, sabi ni MS Adventure.
sinisipon ako. Salamat sa 7 andyan. JJ, dan po kay Rins Dimple Vlog, sabi ni JJ. Ayan, Rins Dimple Vlog, dikit na daw, sabi ni JJ. Pakibalikan na lang si Sis JJ. Parang tatanggalin yung bubong namin, sabi ni Marlisa. Ala, ingat kayo dyan mga sisi sa Pinas. Bakit? Biglang lumakas yung bagyo. Ala, parang binubuhat na daw yung bubong. Grabe naman. Grabe naman yung bagyo. Dali sa vlog, Rins Dimple. Ako, malayo pa sa katotohanan, sabi ni Dali sa vlog. Malapit na. Noted CC, sabi ni Rins Dimple Vlog. Ayan, noted na daw sis Jade. Dali sa vlog, asawa kong host. Ano po yun? Asawa kong host. Rins Dimple Vlog. Maya bago ako matulog, balikan ko kayo, sabi ni Rins Dimple Vlog. Rins Dimple Vlog, di na natapos ang bagyo, sunod-sunod na, kaya nga, grabe. Wala nang humpay, baka hanggang baka mag-New Year na may bagyo. Kawawa mga magsasaka, dami nasirang palay sa amin. Ay, sa amin tapos naman na before na nagbagyo. Kaya lang tumubo yung palay kasi hindi nabilad, ganon. Naani nga pero hindi nabilad. Kaya yung iba tumubo. Dali sa vlog host. Labas muna ako, may aayusin lang ako sa channel ko. Sige lang, Sir Atoy's Vlog. Dali sa vlog. Sige lang po. Salamat sa mga patamsak mo at sa pag-stay sa aking bahay. Salamat po. Salamat, sir. Friends Dimple Vlog at Dalisay Vlog. Kaya yan, kuya. Pagtulungan nating lahat yan, sabi ni Friends Dimple Vlog. Yes. Tulong-tulong lang. Pasasaan din at makukuha din natin yan, Sir Atoy. Basta tulong-tulong lang tayo. 喂，等我起身好唔好啊？
Uy, nakaraing pa eh. Nakaraing manan na iturugan na, nakaraing manan. Hindi pala nakaturog. Kasta na, nagbisa ngayon na, nangag mo. Iso i-mute ko. Apang ko pinaisbo. Mga rugi kastuyan, parbango, nandiyak panamot, isbo nga isbo. Nagado isbo na, madamdamang. Agkabawon, inika na data diaper kan pajamanan, o bisbod tabid nan. Iso nga inaldawa nga ag sok-sokat ti bedsheet na. Napay di da pala nakaturog na gaya. Ado pala chat-chat gaya ko. Gisi. Nakaturog ni Sis Nika. O mo tata. Apa yata nakaraing? Makaisbo. Kasi iso ti pagkukuak nga rod na makaisbo ringan nakpay. Kahit adamat ti usaron na arinula na. Ngam no masadot siguro ibaba na ye idaya paranan. Umisbo ibidnan kasi Isugaro nagpigsa makikigtutak no yaban na. Nagpigsa na ta pinagway. Wala na. Sino nga nga makigtot? Nagaya bagas jay. Pigsa tangiwan na. Signal number 3 ano. Yung bagkinyayo at duwa kayo. Siya kam amin. Agpalingki ako rin mitubtublak nga kinapaspas ko nga agpalingki ta madanagan ak no yung mangyari kanya na ito'y balay may sana. Siya kita kung kaya pa nga anusan ato'y taragona manawat gamin makauma kasama nga talaga tibakot gamin kinyak mat no agbirwak pa iti sa bali kat dato'y tawan ko baka i-reject ak baka marigata na ako marigata na nga makabiro kon ano sakpay agre nyo akpay pang 2 years lang anuan di danto kwamon danto long service mon mano years mo tan naka 4 years kan malpas maatoy sino nga agad ako naka-standby dito mo tagparamdam duduwata mo lang tong-tong-tongan awan damot time
When imbag lang ta aan kobra amin wen so karod mayat ko ma no damat ti kadwak oray no kwakuman oray nagpuyatak at least no nakaturog suna ti aldaw makaturog akmat dan po kay Atoy's Vlog sabi ni Jade kay Sir Atoy's Vlog babalikan kanya kasi lumabas na siya may aayusin daw sa channel niya. Maganda po ba dyan mag-DH sa Hong Kong? Maganda naman sisi kung makakuha ka ng magandang amo, ganun. Pero hindi lahat. Marami ring natiterminate. Yung mga kalaban kasi dito yung terminate. Kasi pagka hindi ka nagustuhan ng amo, iti-terminate ka, ganun. Rings Temple Vlog, Shakmat, Panpanonotagmat, no, agsapol nak sa bali, baka makasapol nak te, managbisita nga amo, wen. Oray da ito, dati lang, di pagyamyamana mo, kasi kami lang, handag bibisita. Nagbisita darom mardang mga anas jay. Hanga ito'y balay. Iddadarwar nga kwa agbisita hanga ito'y balay Jade, bakit ayaw mo na ba dyan? Nasa ano ka ba? Nasa Saudi ka? Jade Ring Simple Vlog 8 years kunton malpas ko ay ato nga kontrata kon iso kita agno kayak pa ita 2 years by 10 years ko nagbayagan nakabayag kamat kaya man kat gahol gamay mon ati ugali dan pengen ta pumanaw ka pay ano sam lang dan tadua kayo pada kay mga Ilocana tapos kamag-anak kay sapay di kwa may mayatan ibag kumano kwa Bisaya takadwam nagamin ti Bisaya palaban narigan nga kadwa ti balay pagdatatag para kay nga Ilocano kalang kay patikwan kayat nga si daen agdinengdeng kay no kwanta makaluto kayo magayam ti kayo kaya iyo nga si daen siyak na ko ano kumaro akit agdengdeng ka ora dada maangot tayo bugoong salamat sa 6 na andyan ayaw pa rin magparamdam naman kayo guys sa mga 6 na andyan para hindi kami antukin loading na ato'y magtago na sakaling agbisita no umay atay anak ng Adda Canada pang 1 to 2 months damat ano pa dito'y perohan da nakaawit oraga po ato'y sitwasyon at least hamot nga swertihan lang talaga makahanap ng maayos na amo oo mahirap din kasi may mga among mga terminator ganun tapos yung mga maaarte
saan ko kabagyan? Ay, kung ano kabagyam. Orayan Orayan mo kabagyan, tawa pada mga Ilocana. Magkalaan kay latatan. Kasundo kami matuwin, pero pera mino, Filipino foods mo, oras siya kumat. Kung siyempre gumatang ka ate, kaya't mo ka kanan. Kaysa natala kang kanan, damot tanti kang kanan. Kuwait po ako. Akala ko Saudi. Okay. Pero maganda rin sa Kuwait, diba? Pwede ka rin dyan. Pwede ka rin mag-sales lady. Buti nga dyan, pwede kang pumasok sa mga mall. Dito hindi. Katulong lang talaga pagka hindi ka residente. Katulong ka lang talaga. Pero dyan sa Kuwait, pwede kaya mag-end na contract ko sa May. Pero mag-extend ako kasi hirap sa Pinas na pandemic. Oo. Oo sis, pakitanggal mo na lang yung yung comment mo dito. Kasi baka ma-review ni Lolo yung pandemic mo. Paki-delete na lang sis yung comment mo na yun. Jade, ang maganda lang dito sisi is patas ang batas, walang mahirap, walang mayaman. Yes. Sis Jade, pakitanggal yung comment mo ukol sa sa sakit. Baka ma-review ni Lolo, mapalo tayo. Salamat. Saan na? Ante lang tawag mi. Tumunggal may sa so pay makauma kakat agdangdangak kasi daag kumatakti kabatiti kan spinach tapos sagpawak imprito nga galunggong makauma tapods dawin oras siya nagluluto ka nagpade rin simple lang maganda po pag ganun sabi niya. Sis GJ, pakitanggal po yung yung comment mo na may pandemic. Baka ma-review ni Lolo. Paki-delete na lang yung yung comment mo na yun. Hindi ko ma-delete eh. Mag-delete? Friends, hindi kaya maano yun? Yung comment niya. Hindi ko naman ma-delete. Oo, yung batas dito, kahit mayaman sila na mga amo, kung nagreklamo yung katulong at yung katulong ang nasa right, talagang papanigan ng batas yung right kahit na mayaman sila, ganun. Salamat sa nakabantay na 6 na milyon. Ayaw namang magparamdam yung iba. Salamat sa mga nakabigi-bigi dyan, guys.
Friends din po vlog at JJ. Yes, sisi, kaya safe ka pag dito basta kung ikaw ang tama kahit katulong ka. Ikaw, ikaw ang papanigan ng batas. Sabi ni Renz din po vlog. Nagtanong din sa akin kanina sino ba yung nagtanong kanina? Sa ano naman siya sa Saudi. Gusto rin daw pumunta dito. Sino ba yun? Kasama din natin sa GC yun eh. Hindi ko matandaan na. Yes, salamat. Salamat, JJ. Dari mo muna. Kasi sabihin mo na lang sakit. Huwag yung term na ganun para hindi tayo mapalo ni Lolo. Na-delete ko na po. Yes, thank you. Salamat. Sabihin mo na lang sakit para kasi stricto si Lolo. Salamat sa 5 milyong andyan. Bawal pala yun, hehe, sabi niya. Yes, sisi. Kailangan nating mag-ingat ngayon kasi stricto si Lolo. Baka imbis na madagdagan tayo, mabawasan pa. Kaya konting ingat lang para walang masabi si Lolo. Busy pa rin sila sa GC, nagchat-chat. On time na mag-report si Amy's Adventure. Nagchat-chat pa rin sila doon. Una na ako sleep sa inyo, guys. See you bukas sa LS ko. Hehe, sabi ni Renz Nimbaldang. Okay. Good night, Renz. Mamaya na rin. I-mute ko na to. Iiwanan ko na at siya nang magkuklose sa sarili niya. Inaantok na rin ako. Nabura ko na po, sabi ni JJ. Yes, thank you. Salamat, JJ, sa pag-stay. Anong oras na ba yan sa inyo? Kami dito mag-aalauna na ng madaling araw, kaya inaantok na. Kaya kung gusto mong mangista dyan, mangista ka lang. I-scroll mo lang, maraming dyan kanina eh. Maraming nangingisda, tapos magbakas ka lang ng tama para makita nila yung bakas mo, balikan ka. Ganon yung pangingisda. At matutulog na rin ako, iwanan ko na to hanggang malubat na. Salamat, guys, thanks so much sa support, saka sa pag-stay nyo, at saka sa mga patamsak nyo. Salamat. Iwanan ko na lang ito, i-mute ko na. Good night, guys, thanks so much. Iiwanan ko lang dyan na nakabukas.